Ayan, magandang gabi sa inyong lahat. So, alas 6.30 dito sa Antipolo. Ayan, so, pagkatapos ng mahabang araw namin, medyo busy, Nagumpisa kami ng alas 4 ng umaga na magtrabaho hanggang alas 4 ng hapon at mamaya magtatrabaho ulit kami para kunin yung mga gamit namin sa mga events. Eh, napanood ko sa social media. Diyos ko po, Iiyak na naman dito si Mama Lenny. Lalong-lalo -lalo na siguro si Drilon at pati na si Banatbay. <laughs> Ang dami na naman pinaiyak ni BBM at ni Sara Duterte. Alam niyo po ba kung bakit? Nako, e eh yung karaban nila eh nasa Iloilo. Iloilo -ilo, na mismong um uh, balwarte ni Mama Lenny. <laughs> san damakmak at san katutak ang sumama sa caravan. Diyos ko po. Kung makikita nyo po yung picture sa thumbnail na to, is di mahulugang karayom ang sumama. Akala ko ba eh, ang ilo-ilo ay para sa mga dilawan. ba diba? Akala ko ba ang ilo-ilo is balwarte ng mga dilawan. Ayan po, ngayon. Gising na din po ang mga taga-ilo-ilo at na kay BBM na po. Kung dati po silang um, dilawan, ngayon po pulahan na. Bakit? eh, alam na nila ang galawan ng mga dilawan na wala namang kwenta, di ba? So kaya ngayon po, eto, pati sila ang sigaw ay BBM at Sara Duterte na lang, di ba? So subukan ulit natin yung bago mamuno ang dilawan. Kasi nung time na yon sabi dun sa matatanda, sabi ng matatanda is Napakaganda ng pamumuhay nun. E etong 30 years o 36 years na nakaupo ang mga dilawan, walang nangyari. Buhay tayong lahat, saksi tayong lahat. Wala naman, stagnant ang buhay. Palubog lang ang buhay ng mamamayang Pilipino. O di subukan natin yung buhay ng mga namumuno ang pamilya Marcos. Di ba? So ganyan po ang iniisip ng taong bayan at ng Pilipinas. Di ba? Kaya po ngayon, yung yung pamumuno ng Pangulong Ferdinand Marcos eh hinahanap-hanap nila ba? Diba? so <laughs> mismong baluarte ni Lenny Robredo ni Drilon oo oh, pa? pinasok ng pulahan ayun kulay pula <laughs> iya kana sino pa boboto sa inyo? wala na ba? Diba? pati mismong baluarte nyo eh, napasok na. Alam ko, may narinig akong balita. ito, Eto, dako, Diyos ko. May isang mayor ang iiyak bukas. <laughs> may isang mayor ang iiyak bukas dahil mismong balwarte niya ang papasukin ng pulahan. Ayan, pulahan na tawag. <laughs> Or papasukin ng unit para sa karaban. At nauulinigan ko. Alam niyo kung ilan? Nauulinigan ko na higit 300,000 yata. Yata ah. Hindi ako sure. Pero nasa ganoon ang sasama sa caravan. Ay, Diyos ko po. Ako gusto kong sumama dito sa caravan na to. Kaya lang, patilinggo ko po ay napaka busy. Kaya wala akong ibang ginagawa para updated ako. Is, kundi manood dun sa mga caravan na sinasamahan ni Labiyahe ni Koy, nilakuya JDB. At ipahatid sa inyo. At nang sa ganoon, malaman nyo na ang, sam, ang kabuuan ng Pilipinas ay sumusuporta kay BBM kaya tayo dapat ay hindi hindi tayo nawawalan ng pag-asa di ba malabo malabo pa sa tubig kanal na matalo si BBM so bukas po alam ko ang caravan ay nasa Maynila so gusto ko sumama kaya lang pupunta ako ng Pampanga para pick upin yung mga in order ko na upuan dahil kinukulang na po yung upuan dito at mga narerenta. So, just ko. May o oh may nila dalhin mo ang bandila. Ang bandila po natin sa Maynila ay papunta na po <laughs> sa Unitim Just ko. Napakadami niyan. Sabi nga nila is um aabot ng tatlong daang libo ang lalahok sa karaban. Di ba po? So, ayan po. Patuloy-tuloy ko po kayong bibigyan ng update dito sa mga caravans na to. Kung hindi po kayo uh, um, nakakapanood ng live ng mga sinasamahang caravan nila JDB nila Biyahe ni Koy, eh ako na, ako na lang po ang magbabalita sa inyo. At yan naman pong mga yan ay may patunay, inilalagay ko sa thumbnail yung mga larawan upang sa ganun is hindi nyo naman sabihan na fake news yung mga pinagdadadada ko dito. Natutuwa lang ako kasi napapatunayan natin na si BBM ay, at Sara Duterte ay hindi lang malakas dun sa mga balwarte nila. Pati po sa mga balwarte nung mga kalaban nila. Kaya po, talaga naman kung ikaw ang kalaban ni BBM at ni Sara Duterte, hala, kailangan mong hindi lang doble kayod, limang beses na kayod para subukang manalo sa BBM at Sara Duterte. Wala na po eh. Kasi alam nyo po ang kaibahan ng BBM at Sara Duterte na tandem, sila po ang hinahanap ng tao. ba diba po? Hindi po kagaya noong ibang mga tandem na sila po ang humahanap sa tao. Ganun po ang kabaliktaran nun. ba diba? Mas maigi na Si BBM at Sarah Duterte ang hanapin ng tao, hindi po yung politiko ang humahabol sa tao. Kasi po, kung talagang kayo po ay talagang walang bahid-dungis sa politika, kayo ay hahabulin ng tao. Kayo ay hahanapin at ihahalal ng tao. Pero kung kayo po ay may bahid-dungis sa politika, korupsyon at kung ano-ano pa, kayo po ang maghahanap sa tao. Di ba? Kayo po ang magmamakaawa sa tao. Kayo po ang susuyo sa tao para iboto kayo. Eh kapag ka po natural na talagang kumikilos ka para sa mamamayan mo, kung talaga natural sa puso mo yung pakikibaka at um, pagmamahal sa bayan mo, ay nako, ramdam ng taong bayan 'yan. Hindi kayo iiiwan ng taong bayan, ihahalal ka ng taong bayan. <laughs> Kaya ito po ang nangyayari kay BBM at Sara Duterte. Sila po mismo ang inuudyukan at tinutulak ng tao upang tumakbo. Ayan po, napagbigyan nila ang taong bayan na sila ito sa pagka -presidente at vice-presidente. So ngayon po is nagkakagulo ang taong bayan sa kanila. At nasa likod nila ang taong bayan patungkol dyan sa disqualification case. Kaya kayo dyan, nako, ayus ayusin nyo ang trabaho nyo dahil taong bayan ang babalik sa inyo kapag dinisqualify nyo si BBM. Ako po hindi nag, uh, nag uudyok dun sa mga taong bayan na mag-aklas. Pero, nababasa ko po, yun ang mangyayari. Kaya po, yung disqua disqualification, uh, disqua disqualification nyo, tigilan nyo na yan. <laughs> Patawa lang yan. So, Mama Lenny, pasensya na po. mukha pati ilo-ilo. At bukas naman po, mukhang Maynila, e eh papasukin. So, ito lang po ay patunay na yung mga baluarte nyo, yung mga syudad nyo na pinanunungkulan o hinahawakan, eh si BBM ang iboboto, di ba? Sakit-sakit naman. So, nakakatuwa din po itong mga karaban na nakikita natin at itong mga pagtitipon dun sa mga balwarte nila. Bakit po? Kasi, ito ang magpapatunay na hindi masisiro si BBM sa mga balwarte nila. Dahil po ang ginagawa at nangyayari, kadalasan, eh, porkit nasabing balwarte nila, eh, talagang masisiro, kunyari, yung ibang mga politiko o kalaban nung may-ari ng balwarte, di ba? Ito po ang patunay. Tama po yung ginagawa ng Team BBM. Na talaga pong napapasok nila o yung mga sumusuporta kay BBM. Talaga pong ipinapakita nila yung suporta nila doon sa syudad nila. At nang sa ganon, hindi po maging zero vote si BBM kahit napakadaming bumoto naman sa kanya. Diba? So ayan po ha, ayan ang patunay. Imposible na pong maging zero both si BBM sa Iloilo -ilo. ay Diyos ko. Pag naging zero pa naman ba yan o sasampu lang ang bumoto kay BBM dyan ay nako talaga. Baka <laughs> taong bayan ang babalik sa inyo. Daming tao nyo no? Tapos magiging zero sa bilangan. Imposible na po yun. Kaya kami straight BBM Sara Duterte hanggang dulo na po. Yung mga yung mga DDS na dilawa naman dyan. Huwag nyo nang i-connecta si Sara Duterte kay Isko Moreno. <laughs> Dahil yung Sara Duterte, laging ang sinisigaw, isi-BBM si ang presidente. At hindi si Yorme. Okay? Meron kayong Willie Ong. Yun ang suportahan nyo kung talagang susuportahan nyo si Yorme. Ganun lang po yun. So, paalam po. Hanggang sa muli.